Hello, Pancho. Hello, Max. Hello. Ayan. Ayan. Mga new mommy and daddy. Kumusta? I know one month na, di ba? Si Sky. Tama? Oh, 1 month. Oh, yes, yeah. two days ago. Nung 6. July 6. Lang. So, bago ang lahat, kumusta muna ang experience muna ng 1 month of parenting? Mahirap. Alam mo, sinasabi ko sa kanya, like, yung, kaya, grabe yung mga mommies, nakaka-proud talaga. Yung delivery is one thing, pero taking care of your baby hanggang lumaki siya, it's a different, alam mo yun, it's parang never-ending talaga. Yung paghihirap. Paghihirap lang lang. No, I mean, syempre fulfilling, syempre enjoying, masaya kami. No, mahirap. But mahirap kasi sleepless nights and nasasanay kami sa yung dynamics namin with Sky. Kasi almost every other hour siya nagbe-feed. So, gising kami buong gabi. And then in the morning naman, nakadikit lang siya sa akin. So, it's challenging. Kasi 1 month pa lang, but you know, it's been... At saka nakakatawa kasi minsan sobrang... A roller coaster. Sobrang nahihirapan kami siyang patulugin. So wala kaming tulog para patulugin siya. Then kapag tulog na naman siya, ang ginagawa naman namin, nakatitig lang kami sa kanya dahil... Ano ba yun? Yeah. Nakakatanggal pa rin kahit sobrang pagod ka. Love mo yung family mo. Love mo si Sky. Love namin si Sky. Kaya parang wala eh. Wala pa rin eh. Isang smile lang niya sa amin kahit di pa siya marunong mag-smile. Para sa amin, sobrang big deal. Yeah. So, wala kayong parang division of ano? Parang, or shifting? Parang gano'n? So, after he feeds with me, siya naman yung nagpapaburp sa kanya. So, gano'n yung dynamics namin. So, papasa ko si Sky sa kanya. Ako nagpapaaraw. And then, yeah, siya nagpapaaraw. Ano pa? Siya nagpapaligo. Tapos ako, padede lang buong araw. At buong gabi. Kung may breast milk lang ako, baka kunin ko pa kay Max yung breast milk na duty na. Yeah. So the time... Si Pancho ang nagpapaligo. Si Pancho nga nagpapaligo kay baby. Si Pancho ang nagpapaligo kay baby. Yes. Yeah, oo. Minsan ako, but mas madalas na siya. Kasi... yun yung division namin. Wala, sobrang pagod na niya. Yun lang, sobrang. Para may me time ako. If I can take something from her na yung time na yun, if I can give her as much time as she needs or she wants. Para makaligo ako. Yun. Yeah. Siya yung nagpapaligo kay Sky. Matapos yung coffee niya. Alam mo yun. Yung pagkain. Oh, so, I'm very hands-on na siya. Pero balikan natin yung moment ng water birth or nung home birth mo, Max. Kasi talagang, alam mo, ang daming nabasa ko yung mga comment, no? Kahit ng mga celebrities, kahit ng mga moms or moms-to-be. Talagang sobra silang in awe dun sa way nung pag-gave birth mo kay Sky. So, paano yon? Yung moment na yon, yung mismong araw na yon, how was it? Gaano katagal yung labor? Gaano siya kasakit? Masakit ba? Sobrang sakit. Sobrang sakit. Paano? Sobrang sakit. Wala kang epidural. Yung ano, di ba? Kasi usually pag nanganak ka. Oh my God, walang anesthesia talaga. Wala pong gamot at all. Oh my God! Kahit paracetamol. Parang gusto ko lang humingi sana ng paracetamol sa sobrang sakit. Pero matagal yung labor. So, nag-start po yung contractions ko. I mean, all in all, from contractions to labor, 10 hours. 10 hours lahat. 10 hours? Na walang anything? Galing. Yes. Ang sakit. Sobrang sakit. Yung pangontra lang sa sakit was massage. So buong araw, or I mean, buong time, minasage niya yung likod ko, yung tailbone. Yeah, to a point na namumula na yung tailbone niya na parang tama na kasi sobrang tinidiinan ko talaga. Yun lang yung siguro yung nakaka-relieve ng pain. Ng pain, yeah. Yun lang yung pain reliever talaga. Yung tubig, naka-relieve siya ng pain kahit papano, but not as much as yung massage. As in, nakatulong naman yung water para ilabas si baby. So if we'll make kwento from the beginning, so at around 3:30 a.m., gumising ako, nag-jeps ako, so nag-poops ako. Then after that, I tried to go back to sleep, and then nag-jebs ako ulit. So, sabi ko parang iba to. Iba to. So, after that, nag-start na yung contractions. Tuloy-tuloy na. So, yeah. At around 7, 8 a.m., dumating yung dula ko. And sobrang sakit na ng contractions yung time na yon. And then, minasage lang niya ako, niready na yung kwarto, in-inflate niya yung pool, kasi meron kaming inflatable pool sa kwarto. At, ayun, hinandaan niya lang lahat. Then, my midwife arrived at around 11 a.m. Fully dilated na ako noon because my water broke already. Sabi niya, pwede na akong mag-water. So, pumasok na ako sa water. And hindi pa na-relieve yung sakit. Because basta sobrang sakit lang talaga. And minasage niya ako, and we tried different positions, but hindi pa din, wala pa rin progress. So they said na ay, kailangan tumayo. Subukan kong tumayo, and we tried different positions. Nakatayo ako, lumabas yung ulo niya, and then until nakahanap kami ng tamang position para ilabas si baby. So, nung na-feel ko na, okay, kaya na to, pwede na to, sabi nila, sige, tuloy mo lang yung pag-push and lalabas na siya. Pero sa sobrang sakit, sabi ko, parang isang push lang yung kaya ko. Kasi for 3 hours ako nag-push. As in, push ng push for 3 hours. And sabi ko, pag nag-tear na ako, siguro sa sobrang sakit, hindi ko siya kayang ituloy na yung pag-push. So, sabi ko, balik na lang tayo sa water. So, bumalik kami sa water, and dun ko siya na-push ng todo. Kasi nakatulong yung water. Because, hindi ako nag-tear. So, kung hindi dahil sa tulong niya. Although, of course, hawak siya ng midwife or ng ano. Paglabas niya, sa water talaga. So, water talaga siya. Naka-coil pa yung umbilical cord. 2 coil. So, in-uncoil ng midwife, tapos pinasa siya sa akin. At iba yung relief kasi the whole time, feeling ko, parang gusto ko mamatay. Ganun yung sakit. I'm sure alam niya yan, di ba? Ganun talaga yung sakit. As in, gusto ko talaga mamatay. So, kung pwede lang. Pero iniisip mo lang yung anak mo, di ba? And syempre, full support siya. So yun, nung lumabas siya, iba yung happiness. Kasi sabi ko, hindi ako iiyak. Iyak na lang ako paglabas niya. But then, sa sobrang saya ko, hindi ako nakaiyak. As in, iba yung overwhelming joy. Yung 10 hours of labor, hindi ka umiyak? Hindi, sigaw lang. Sumigaw lang. Diba? Sumigaw lang ako. Sumigaw. Yun lang. Iba yung nagkaganap ka ng mga roles na nakanak. Meron ka ng ganun, diba, na yung gave birth na mga role? Meron ka na bang role na gano'n? Yes. Same ba? Ganun yung feeling. Oh my gosh, ganun na nga. Sabi ko, parang hindi naman kailangan. I think in-underestimate ko yung sakit. Sabi ko, siguro naman hindi kailangan ganun ka grabe. It's more for TV purposes. Kaya ganyan yung face, di ba? Pero hindi masakit talaga. Di ba? Ang sakit, sobra. But worth it. Worth it naman yung... Kasi iba naman yung pagmamahal mo para sa baby, di ba? Paglabas niya. As in, talagang binigay mo na yung buhay mo halos para sa anak mo. So, iba yung joy, di ba? Then nothing to Pero sorry, ano po yun? Pancho. Hindi. Nothing to take away from the, yung mga ibang, kasi to be honest, kung nasa hospital kami noon, baka nag-anesthesia kami. So we're not taking away naman, like yung sure. Lahat ng moms for na delivery. Siguro with number one is the pandemic, of course. Kaya kami nasa house. Tapos may ibang hospital, they not allow, diba, the father to be inside the delivery room. Yes. So kung nasa hospital kami, like as a nurse, baka nagpa-anesthesia kami noon. So epidural. Nagulat lang din ako. Kaya hindi ko pa rin ma-explain. Like, naalala mo yung connected niyo yung pinost ko sa Instagram. It's a sobra, hindi ko ma-describe kung ano yung process na kung paano niyan yung mindset niya, yung pain na yon. Mom lang talaga nakagawa eh. Sa katawan lang nila yung capable na alam mo yun. Imagine mo yun, di ba? Yung slimness ni Max eh, na kaya niya yun. So parang ano talaga, no? Kailangan talaga ganong kakastrong yung body mo. I mean, kailangan physically prepared ka to do that? I think more than physically strong, mentally strong. Kasi talagang hindi ka pwedeng sumuko, diba? So, I mean, the whole time I tried to be positive. As in, I tried na wag magmura. I tried na wag sabihin na hindi ko na kaya. Like, siguro the worst thing that I said was, ang sakit, ang sakit. Yun lang. But because ayokong ipasok yung thoughts na yun sa utak ko, na, kasi wala akong choice eh. Yun lang yung way na mailalabas ko si baby, diba? Kaya katulad na sinabi niya, kung nasa hospital kami, siguro nagpa-epidural na ako sa sobrang sakit, diba? But wala akong choice. So, siguro yun lang yung nakaka-proud sa kanya, advice din sa mga moms, kailangan talaga maging ready. To work out, diet, and... It helps. Malaking tulong naman if you're healthy. But mentally talaga, I think you have to be 100% sure na yun yung gusto. Actually. Mentally. Max, naku yung ano nakakatuwa naman talaga, the whole 10 hours of painful labor, hindi ka man lang nag-swear or nagmura or anything. Really? No. Wow, ikaw na. Ako din eh. Ako pa, no? Ako pa talaga, pero hindi. Kasi ayokong maging negative. Kasi alam ko, siya yung masistress eh. Alam ko parang sasabihin niya, sige, wag na natin ituloy. Lipat na tayo sa hospital. Ayokong ma-stress siya. Yun. Okay. Grabe nga yung ano mo, yung mind... tawag sa ganon, parang mind control mo, yung mental to do that. Kasi kumbaga, when you're na, di ba? Minsan di mo na maiisip yung logic eh, pag sobrang sakit na, no? Another thing, Max, during that time, hindi talaga sumagi sa isip mo na sa sobrang sakit na, sige na, dali nyo na ako sa hospital. Kasi I know, parang isa yun saan, nyo din, di ba? If ever talaga na mahirapan or hindi kayanin, parang naka-ready naman na kayo na, sige, takbo na tayo ng hospital. Something like that. Hindi yun sumagi sa isip. Hindi. Hindi mo kasi, I mean, yes. Hindi talaga. Because mas comfortable naman kami sa bahay, sa totoo lang. Kasi even though masakit, at least nasa house na kami. Kesa yung isipin ko na during the pain, pupunta pa kami sa hospital and then panibagong challenges doon, 'di ba? Kasi hindi niya ako masasamahan. So ako lang mag-isa, hindi ko kakayanin 'yun eh. So mas pinili ko na tiisin na lang yung pain sa bahay kaysa tumakbo sa hospital, 'di ba? Just go through it here. Okay. Kung hindi ba nagkaroon ng COVID, tutuloy niyo 'to. Wala kaming plano na Wala kaming plano talaga mag-home birth. So I think dahil sa COVID, kaya kami naging open. Yeah, and also the fact na bawal na may kasama sa delivery room. Yun yung talaga nag-push sa amin na maghanap ng ibang way. But then, knowing what I know now, I wish that I would still choose home birth over having giving birth sa hospital. But during that time, nung wala pang pandemic, talaga nakaset kami sa St. Luke's sa akong mga manganak. Okay, yun. Pancho, yung whole time na yun, kumusta ka bilang daddy? Kahit na alam ko na isa kang nurse in a way, di ba? And you've seen so many labor na in the past. Kumusta ka? Ano yung struggle sa'yo? Ano yung challenge sa'yo as a father especially? Na nakikita mo nahirapan. Parang lahat na pinag-aralan ko, parang wala eh. Sobrang... Siyempre, iba yung feeling eh. Iba yung nakikita mo yung asawa mo na nakahiga sa banyo sa sobrang sakit. Parang hindi mo, kung pwede mo lang kunin yun, di ba? Kukunin mo sa kanya yung side. So, para sa akin, try to, paano ma-alleviate yung pain, ma-relieve yung pain niya, like lahat nung, sobrang surreal talaga eh. Yung experience na yun, that day, it's a very special and as in overwhelming. Kasi sa akin lang, kailangan ko lang talagang, bigyan ko siya ng lakas at the same time, bigyan lahat ng lakas niya during the delivery, teamwork talaga eh. Ako din naman nagsabi sa kanya, na kailangan mong ipunin yung pag-push mo kasi nagpupush na. May time na sobrang putlaan yan eh. Buti may mga fruits dito. Na number one din yun, sobrang na nakatulong nun na yung mga fruits na may berries dito. For energy lang. Yeah, sinusubuan ko siya, then dahan-dahan bumabalik yung As in, may time na tutulog ka ng mga 10 minutes. In between contractions. Oo, eh. So... Ah, talaga? Yung sa 10 hours na yun? Yung parang sa sobrang pagod. Pero as a nurse, dahil nandun yung nakitang-kita ko, nakita ko na yung scalp ni baby. Doon ko sinabi sa kanya na, Hagi babe, kaya mo. Kaya mo to. For sure, kaya mo to. Ipunin mo lang lahat nung force mo to push. Oh, so... And then, grabe, sobra. Naka-coil na, walang tear, walang anesthesia, and then, like, ano mo yun? Parang... Maraming dasal. Sobra, si God lang talaga. Yeah. Yun. Gano'ng katindi yung sakit? Anong maximum, paano mo siya i-describe? Gusto ko mamatay. Yun talaga eh. Yun yung, as in, yun yung totoo. Gusto ko talaga mamatay. As in, kung pwede lang, kung hindi madadamay si baby, mamamatay na lang ako. So, sobrang sakit. Ang sakit. And I guess it's different naman for everyone, diba? Hindi naman ganyan sa lahat. Pero para sa akin, ganun siya kasakit. And I think it's good na in-underestimate ko yung magiging sakit. Kasi wala akong idea talaga na ganun pala. Although, 1 month and 2 months pa lang naman since you gave birth. Ever ba na sa second baby, would you choose another home birth or hospital birth na? I choose a home birth pa din, but we don't know kung kailan yun. Not anytime in the near future. As in, kailangan ko ng mahabang rest, yes. Hindi kaya. Ako iba naman sagot ko dyan. Baka next year siguro. Sabi ko, siya na lang yung mga anak. Hindi ko kakayanin anytime soon. Nakaka-trauma nun. Grabe. Trauma. Sorry, ano po yun? Pancho. Homeboy pa rin ang gusto mo kung sakali for the next baby. I mean, kung nakita namin yung kung paano kami naging, yun yung sinabi niya, yung difference between sa hospital at sa home birth. Kasi, well, doon ka sa bahay mo eh. Mas free ka, mas relax ka. Pwede kang jumebs anytime, pwede kang maligo anytime, pwede kang kumain ng gusto mong pagkain, pwede kang manood ng movie, pwede Netflix. Pwede kang magtago sa banyo. So, yun yung nag-meeting naman kami na sinabi na gusto daw niya dito because of the virus and then parang mas relax siya, kasama niya ako during the whole process. Yeah. So, I mean, I hope we should pray na mawala na tong pandemic pero kapag nagkaroon ulit ng time na ano, siguro home birth, yeah. And mas lagi lang, siguro mas paghahandaan pa namin. Kasi yun talaga ginawa namin, we took classes, we did yung mga workout or body niya, parang mas stretch na yung pelvic. Pelvis, yes. Pelvic muscles, ganun. So, pinaghandaan po talaga namin. Hindi siya madali. So, I wouldn't suggest na you go into it lang. Siyempre, kailangan buo yung loob mo na yun yung gagawin mo. Diba? Yun yung naging situation para sa amin. Okay. Yeah. Ilan kayo lahat sa bahay when you gave birth? I mean, marami bang tao sa bahay? When I gave birth, sa room, dula, midwife, and assistant niya. And then kami. 5. Then after a while, si Sky. So, 6. Okay. Kasi nakita ko yung video na pinost ni Rica Peralejo. Parang ang dami nila. Yun yung maganda kasi at least may option ka ng ganon. Siyempre, after, then bumisita na yung family namin and everything. So I mean, so it was fun. Parang party, ganon. Parang walang nangyari. I mean, parang ang saya lang. Parang walang pain. But yeah, yun yung magandang option kasi kung gusto mo, nandun yung family mo, di ba? Pero nandito sila, doon sila sa other room. Di ba? My mom and my brother. Yeah. But how's your recovery now? It was really fast, thank God. Kasi siguro nag-bleed lang ako for mga 2 weeks, ganun. Ngayon, wala nang bleeding and I feel sort of normal na. Medyo lumait na yung chan ko na konti. So it's been a good recovery. I think dun ako happy also sa home birth, yeah, because we did it na without without any medications. I think that's why mas naging mabilis yung pag-heal ng katawan ko. And speaking of, we should like parang sa atin mag-thank you kay Miss Arena and Aileen and Charm. Yung team na yun, yeah. Grabe. As in, full support talaga yeah. Sila sa amin. Siyempre, hindi namin magagawa kung di wala sila. Kung wala sila. As in, iba yung... Umiiyak ka ba? Iba talaga yung support nila. As in, they were very positive the whole time. So, malaking tulong talaga. And cheers to you and to Pancho also. Oh, thank you. Thank you so much. Galing-galing nun. Thank you. Yeah. Nakaanin ba kayo, Max? Ay, after ng panganak ka na, kasi nung araw, di ba, parang kailangan maupo sa STEAM, may mga gano'n, di ba? Kung aware ka doon, o baka din aware itong mga ilan. Or hindi maliligo. Nandiyan may bayabas. Alam mo ba yun? Yeah. Oo. Hindi masyado. Ay, ano yung STEAM sa bayabas? Yun ba yung sinabi mo? Actually, I did that mga 1 week after with my doula. Kasi yun yung hinanda niya for me. Yung STEAM sa toilet, ba yun na may bayabas. So para yung herbs so that para maano yung mas mabilis. Yeah. Actually, alam mo, actually, ano naman kami, sobrang open naman kami kasi there's nothing wrong naman to comply sa mga superstition mga tradition na ganyan. Ano tawag dyan? Mga kasabihan ng mga kasabihan. Ano ba yan? Like, yung mga old school, di ba? Practices na mga sinulid sa noo. Kahit mami ko, hinahanapan ako sinulid pag sinisinok si... So, ano sinulid? Like, sa damit? O kahit na ano, okay, sige. Like, may mga ganong... And the goal naman is to ano eh, diba? Si baby. So, diba? It's cute nga eh. Ako, yung millennial mix dahil. Yung umbilical cord ni baby, yung pusod niya, may ginawa ba kayo doon? So, kasi hindi namin tinapon namin kasi parang dirty na. I mean, hindi namin, superstition. Hindi kasi baka mahalo sa chicharon, so... Nakatapon namin. Kaya yun. Para walang confusion. Pero kasi yung dula namin, yung ginawa niya, nilagay niya sa bracelets namin. Yeah. Parang gumawa siya ng beads, nakasama yung parts ng umbilical cord and breast milk. Pero yung nakakabit sa kanya, kasi mukha kasing parang, alam mo yung parang crispy isaw. So, tinapo ko na, baka maano ko sa suka, tapos better na. Pero nagulat ako, Grabe si Max. Yung sobrang sarap nung yung placenta niya. Ininom namin. Tinry ko once, pero siya iniinom ngayon every... Pero maliit lang na, na part naman. Diba? Sa smoothie. As in, maliit na piece lang. Kaya hindi mo siya malalasahan. So, yun nga. Actually, before ka mga anak, diba, isa yung tinanong ko sa inyo, if itatry nyo ba yon yung placenta, anong tawag sa... Smooth, pleasant smoothie. Yeah. So, talagang naitabi niyo siya at iniinom mo ba siya? Kain niyo ba siya? So, 5 pieces yun. 5 small nuggets per 5 days after ako nanganak. Tapos, and hinahalo lang sa ice cream and berries, tapos shinake, and then, after pizza, that... Parang toppings ng pizza. So, tapos, in-encapsulate naman ng dula ko. So, iniinom ko siya in the form of capsules. So, gano'ng katagal mo siya ito-take yung placenta? Hanggang maubos. So, I guess, hindi pa ubos. So, I feel like, siguro mga 2 weeks pa, gano'n. Wow! Yeah. Kasi nakakatulong daw siya para ibalik yung nutrients sa katawan. Kasi, which is true naman. Very nutritious yung placenta. Yeah. Okay. So, ikaw, Pancho, nakikita ka din ng placenta o once lang? Nag-try ako once. Hindi mo maano eh. Kasi yung para ka lang nag-mix sa sobrang sarap na smoothie. Hindi mo siya malalasahan. But it's nice na may ganong option, di ba? Parang to try na mapalik sa'yo yung nutrients. It's more of the mental state din. Hindi, it's really, something took from you, then babalik sa'yo. Parang gano'n. So, it's a good, practice. It's a good shake din. Masarap siya actually. Masarap siya. Kumusta na yung breastfeeding, yung latching ni ano, baby Max? Okay, okay naman yung latching, pero sobra siya mag-feed. Ang hirap kasi sinusupa niya and then gutom na naman. So, as in very demanding siya sa gatas. Kaya din yung naging problema ko kasi minsan nauubos. Buong araw siya nag-feed eh. So, buong araw, buong gabi. So, medyo challenging. Naging challenging para sa akin. Medyo challenging. Ang taba na niya, wala na siyang liig. Siya ngayon. Tumaba, bumigat eh. Ang bigat na ngayon eh. Ano po? Anong weight? Anong weight? Ako nga, hindi ko pa na... Nung pinanganak siya... 3.3. Kilos. 3.3 kilos. Okay. Pero I'm sure ngayon, wala na. Ang mabigat na to. Nasa baka 4 na to siguro. Malakas siya. 4 something. Yeah. For 1 month. Malakas, mataba. Naglalakad na nga eh. Yung iba kasing moms, they parang ini-study nila yan yung pagpapa-feed, no? Feeding schedule. Ikaw may ginawa ka bang preparation or on demand lang talaga? On demand po. Which is every 1 hour. Yeah. Oh, God. Tinry namin na huwag ibigay, diba? Pero grabe yung iyak niya. Parang kinakatay siya. So, binibigay ko na lang. Kasi nakakaawa, diba? Wala nang schedule. Pero sasabihin ng pedya, dinadaig niya kayo. Dapat daw kasi... siya daw yung turuan. Oo nga eh. Wala eh. Mahina yung ano ko sa kanya. Sino? Yung pedya? Dapat, baliktad yung siya yung nagdi-dictate na ng feeding schedule. Hindi tayo. Diba? Oo. Oh. Pero sino ang mas puyat sa inyong dalawa? Si Max? Siya. Oh, well, ako. Sorry. Mas nakakatulog siya din, pero ako. Pero mas nakakatulog siya ng nag-breastfeed siya ng nakahiga eh. Doon siya, baksak si Sky nun eh. So, tinatry niya namin mag-burp, hinihintay kong makaano. Pero minsan kasi pag nag-burp pa, kapag tinayo mo, nagigising eh. So, milk na naman. So, kakaila siya ng kakaila. Yun yung sagot sa lahat, Miller. Yeah. Si baby ba, nadala niya sa pedya niya? Like sa clinic or sa hospital? Paano yun? Di ba after, kailangan i-check din si baby ng pedya? May mga vaccine? Paano yun? Ganon? Yung pedya po namin dito lang sa village. So, swerte po kami. Lapit lang. Napaka-convenient. At okay. Na St. Luke's na pedya. So, pero kinuha natin din yung sarili niya kasi medyo senior na siya yung na. So, dito na lang siya sa village nagpapakonsult. Pero with the vaccines, yung mga midwife kasama yun sa ano talaga nila, sa program nila na sila samahan na kami sa delivery then to finish his vaccines. Diba? Yeah. Okay. Ayun. Ano ba? Mas convenient ba sa inyo ngayon as a first-time parent na yung situation natin ngayon, of course, may naka-lockdown pa rin tayo, naka-quarantine pa rin tayo, na you have more time for the baby. Kumbaga, kasi kung yung normal to, for sure, like si Pancho, hindi talaga siya pwedeng stay home, for sure. He needs to work. Oo. And then, ikaw rin, Max, pwedeng after a month or ano, you have to report na, you have to work na. So, how do you see everything now? The situation? Normal. Big advantage. Big advantage. Tama. Big advantage para sa amin to spend time with Sky and to be hands-on parents talaga. So, siguro ang problem lang with, big advantage, pero ang problem lang kasi minsan to be honest, sobrang nakaka-board din. Tayo lahat, nakastuck tayo sa bahay natin, di ba? Kahit man may time, gusto na yung mag-stroll kami ni baby sa labas, I'm still, nakakatakot eh, taas ng cases eh. So, tinatry talaga namin i-enjoy na ngayon kasi I'm sure na kapag lahat naging maayos na, hopefully very soon, I mean, dapat naka-ready pa rin kami to go back to work and then si Sky, doon na siya, kompleto na siya, like, vaccines niya and alam mo yun, I mean, it's a... There's pros and cons. Diba? Like, there are good things about it. A lot of good things din kasi at least talagang nakatutok ka lang kami sa kanya. And, ayun. But syempre, namimiss din namin yung outside world. Yeah. Pero wala, you have a helper or yaya, ganon? Yaya. Helper. You have yaya? Meron po. May helper po kami. Ah. Tapos, so pero nung first month, basically the whole first month, kami lang talaga. So kami yung may yaya for ourselves, pero wala siyang yaya. Walang yaya si Yaya. Kasi mga first week kasi. As in, talagang kami, I mean, we tried to do everything for Sky on our own. But then parang ngayon hindi na kaya. So nagpapatulong din kami. Kasi kailangan din namin ng break. Kasi minsan ngayon kasi yung muscle na ni Sky. For example, nakakapag-latch na siya agad. So okay lang kahit mag-battle na siya. Yeah. Ngayon mas kaya na siyang patulugin. Dati, laging gusto nakadikit sa mami, laging nag-breastfeed. So, tsaka hindi na rin na. Sobrang exhausted na rin, pagod. And kailangan talaga rin din. Ng help. Talaga. I mean, blessing talaga na may help. Kasi, mahirap. Mahirap maging new parent. Ano na-discover niyo sa isa't isa? Ano na-discover niyo sa inyong dalawa ngayon na mami at daddy kayo? Na somehow hindi niyo akalain na, ganito pala ito pag naging mommy na or naging daddy na. Ano yung mga... Ano na-discover ko po sa kanya or sa sarili? Oo. Sa kanya. Pareho na rin. Pwede na rin. Pareho na rin. At the same time. Ako hindi ko akalain na, grabe mga moms. Doon ko napatunayan na kaya mong literally mamatay para sa baby mo. Hindi ko akalain na may ganung capable si Max na like, sakit nun eh. Alam mo yun. And eto, nagiging, yun nga, nung una, syempre, gusto niya siya mag-alaga, nagiging possessive siya sa baby niya na, yung love na yun na never ko nakita sa kanya. To be honest, diba, lagi siya sabi sa'yo, nung time talagang sabi niya, nung niligawan ko pa siya, like, sabi niya, wala siyang, hindi niya iniisip magkaroon ng baby, ganyan. Hindi ko lang naisip sa pinaka, like, sobrang galing niya na mom, sobrang nagawa niya yun ng no tear, walang anesthesia. So, yeah, like sa, so kailan tayo gagawa ulit? Yun lang yung tinatanong ko sa akin. Yun ang masabi ko. Hindi ko ina-expect sa kanya na maging one of the best or even siguro arguably the best. Ah, thank you. Wow. Parang malok. Nagagawa daw ko ulit. Medyo. Sa kanya naman, sa kanya naman, na-foresee ko naman na magiging hands-on dad siya. Kasi ever since ever since naman, dream niya talagang maging tatay. So, nakikita ko yun sa kanya. Kasi very, lahat ng kailangan gawin, ginagawa niya. Very OC siya sa mga gamit ni baby, kay baby. So na-expect ko naman yun. Sa sarili ko naman, na tama yung sinabi niya na never ko na foresee na magiging ganun ka in love ako sa baby ko. Kasi never naging dream ko talaga na magka-baby, magka-family. Ano ba yan? Work lang ako. As in, yun lang, dun ako nakafocus ever since. So malaki yung pinagbago ko after. Malaki yung pinagbago ko after giving birth. Yeah. Talaga, Mac? Pero, really mo na nanay? Hindi. Hindi talaga. I mean, parang gusto ko. Siyempre, alam mo, gusto ko in the future, but not like the near future. More of one day, but then never ko na imagine kung ano mafe-feel ko as a mom. Yeah. So, ano pala? Ha? Ano pala, ang saya pala. Iba, sobrang fulfilling. As in, tama yung sinasabi ng lahat ng moms. Parang nakakapagod, but sobrang fulfilling. Yeah. Yun lang. As in, it makes you complete, diba? To see your baby every day. Okay. Anong si baby? I mean, ano yung mga so far nakikita niyong similarities niya sa inyo or pagkakahawig or paano siya sa baby in a way? Mukha ni Pancho. As in, paglabas, nakita ko yung ilong. Kasi nung last ultrasound namin, nakita namin na matangos ang ilong. So, ang namin is like, kaninong ilong kaya? Tapos, nung paglabas, nakita ko, ay, kamukha mo, as in carbon copy ni Pancho. So, as in, meron na siyang Mini-me. Siguro ganun. Siguro pag boy, mas nakukuha yung ano ng dad, no? Pag mom, nakukuha yung ano ng mom. Anong pag-girl, nakukuha niya yung features ng mom. Eh, siguro siya kasi Sky, sobrang ang bilis ng development niya. Sobrang bilis ng development ni Sky. Na-happy kami. Talaga? Strong baby. Gusto niya nang tumayo. Tinupush niya na yung sarili niya. Like... Oo. Tinatawag niya yung mga kamay namin. Diba? Nagano na siya, responsive na siya talaga. Yes. Diba? Parang habang nila pag ganyan, hindi talaga yan nakakakita talaga, diba? Sabi, kumbaga, pero ano na siya, responsive na siya sa boses mo or sa boses ni Pancho, alam na iyakin, yan. Sobrang iyakin. Yun yung doon kami sobrang, doon tayo naging happy. But that's good, no? Yeah, that's so good. Kasi at least he's healthy, gumagana yung boses niya, yung lungs niya. And yun yung isa pang worry namin from the beginning is syempre gusto namin maging healthy yung anak namin. Yun yung priority is na lumabas siya ng healthy and normal, and we're just so thankful na so far very healthy siya. And magandang yung growth. Yeah, sabi, yung first check-up niya with the pedia, sabi, congratulations, you have a very healthy baby boy. So, doon pa lang parang, sobrang happy na kami, sobrang thankful na kami kay God na everything is... Yung din pala yung kay Max, nagulat din ako kung paano niya talagang dinevote yung body niya physically, mentally, spiritually para kay Sky. Na, which means... Bawas sa coffee. Bawas sa coffee. Kasi dati siguro... Coffee cup naman. Talaga, sa mga 4 cups a day. Ganun ako dati. Tapos nagda-diet ako. So, parang high Sky, hindi talaga... Ngayon, kinakain niya, sobrang soupy, malunggay leaves, tinola, ganyan, veggies. But may 1 cup of coffee pa din. Sorry, hindi ko talaga kain. Hindi mo na kain. Nung buntis ka ba? Nagko-coffee ka pa rin, Max? Nung buntis ka? 1 cup. 1 cup lang. Ay, minsan, 1.5 cups. But then, you know, that's my choice. So, pero okay naman yung pedya ko. Sabi niya, okay naman, basta hanggang doon lang. Okay. Ito na, medyo yata nagsisimula na mag-resume ang mga taping, ang mga live shows, in a way, sa GMA, ano. So, although hindi pa naman full blast talaga, pero starting na magkaroon ng mga taping. And usually, ang taping, parang lock-in ang setup niya for a new normal taping. Kaya, ready na ba kayong dalawa sa ganitong setup? Ready na din ba kayo to go back to work? Paano? Napag-usapan niyo na ba itong dalawa? Anong plano niyo dito? Ako medyo matagal pa. As in, hindi ko nakikita kung kailan ako makakabalik. Kasi syempre, pag lockdown, hindi ko may iwan si baby. So, medyo out of the question pa yun. Pero siya yung makakasagot niya. Ako, malapit na rin ako mag-work. Pero, dimisoso lang talaga yung sinasabi namin. Even nag-zoom meeting kami with the staff. Na yung safety lang talaga. Willing naman ako pero siya malapit. Hindi niya may iwan . Pero yung lock-in, kasi it's not naman yung work yung iuwi mo from work, yun yung nakakatakot . So, yeah, okay naman. Basta safe lang, nakapag-test kami. Then, we make sure na yung pag-handling namin ng mga food namin o kung ano yung man yung makukuha namin sa set kasi iuwi namin yun. So, walang problema. It's just, pero self-quarantine ko pa rin yung sarili ko siguro pag-uwi ko from work. Siya talaga mga malabo kasi hindi niya... The only way na mom, lahat ng moms to siguro pag may vaccine talaga, parang risky lang masyado. Yeah. Diba? Okay. So Pancho, kung malapit ka nang bumalik sa work, anong una mong gagawin? I mean, anong show, anong taping, anong... Wala pang final pero parang hindi pa namin pwedeng sabihin kasi hindi pa naman ano. Pero baka mag-start sa September. Pero ang sabi nila, pinaka-priority, magsa-swab test kami lahat. So mas okay. At least alam na namin na safe. Pero so, comedy na guest. Parang short role na comedy. Diba? I mean, hindi pa parang, pwedeng sabihin. But, you know, it's a weekly episode sa GMA. Kasi yung sabihin, baka biglang hindi matuloy. Kasi di ba, ngayon naka-NECQ tayo . So baka biglang mag... Diba? Bigla na naman. Oo, baka mag-ano na naman. Pero tawag yan, ready ka na, Pancho. Kasi kapag nag-lock-in taping kayo, let's say you'll be there for a week or two, hindi tayo sure. Then, pagbalik mo ng bahay, naka-ready ka na nun. Kung 2 weeks ka naman na, sabi nga, parang nasa isang room ka lang daw, hindi ka lalapit sa mag-ina mo, okay ka doon? Kaya? Doon ako, medyo, ayun ako maging hirap nun, sobra. Lalo na kapag kakapanganak pa lang, hirap sobra. Yes. So, hindi, gagawin ko, magpipipi ako, di ako, mag-mask ako if kailangan ko hawakan si baby. Pero kaya ngayon, tinatry na namin na bigyan ng responsibility yung kasama namin sa house. Kasi baka dumating yung time na hindi ko matulungan si Max. So, hindi niya talaga kakayanin. Kailangan niya magpahingi. Kasi, syempre, it's yung breast milk din niya eh. Kailangan, di ba, mas nutritious kapag nakapag-rest siya ng matagal. So, yun, I hope na kayanin ko. May room dito na doon ako mag-isa. So, sana makapag-swab test after 10 from work. Makapag-swab test kami. Para at least, yun nga, mas safe. Yung safety ng lahat dito. Hindi lang kay baby. Sa buong house. Lalo na kay Max. Yeah. Oh. Kumusta yung ano? Kasi we've been locked down for like 5 months. 5 months na tayong lockdown, no? Magpa 5 months talaga to be exact. Kumusta? Kasi ang dami na ngayon na affected yung economy natin, financially, even yung sinasabi mong may mga savings talaga, medyo umaaray-aray na rin. Kayo, kumusta kayo doon? Were you prepared for this kind of situation? Actually, there's one thing I want to say. You know, never did I ever think na magkakaroon ng time na mawawalan ako ng trabaho. As in, I never thought that that would be possible until now. As in, I mean, kasi the fact na, kasi yung personality ko is I'll find a way talaga to have small roles, diba, sa magiging artista. Kasi ever since artista naman ako. So I really thought na, I really thought that you know, kahit papano, I'll be able to have small roles here and there, guestings, ganyan. But I never thought darating yung araw na, as in, wala talaga. Hindi ako makakapag-work. But anyway, so we're just blessed na, you know, financially, kaya pa namin as of now. So, we have a roof over our heads, nakakakain kami na maayos, so we're just really blessed. But, nakakabaliw din, syempre, yung 5 months na sa bahay lang, but at least safe kami. Ikaw naman, sorry. Ako yung sumagot. No, pero sa akin, like, siguro, yun nga, parang ayoko isipin talaga yung negative. From the start pa lang ng lockdown. Pero yung with what happened na sa delivery niya kay Sky, para sa akin, that's the very, like, iba, parang blessed ka na. Sobra pa. Na naging safe yung delivery, hindi namin kailangan pumunta ng hospital. And when it comes to sa resources namin, yeah, we have to, like, kailangan namin mag-save and, like, hindi natin alam eh. Siyempre, with, lalo na kay Sky, habang tumatanda siya, mas dumadaan rin yung needs niya eh, di ba? So, sana dumating yung time na mawala na yung pandemic and, like, mas nakaka-bored talaga, nakastaka sa bahay, nakaka-ano lang talaga. And siyempre, as actors, yun yung love namin is to work, to portray roles, to alam mo yun, to go to work and read lines, gumawa ng namin yung character. So, nakakami. So, in this time na kailangan talaga naming tumingin sa positive side. Tingnan namin lahat ng positive and learn from it and embrace namin kung anong blessing namin ngayon. And, yeah, and save up. Yeah. Kayo dumaan sa anxiety in a way. Anxiety, depression, somehow. Kasi yung uncertainties na parang until when, di ba? Or kung may savings man tayo, until when ba talaga to? Something like that. Dumadaan kayo sa ganon? Or hindi naman? Sobra. Lalo na being buntis na I mean, that's when my anxiety, yeah, mas nakaka-stress thinking about the future and ang hirap, mahirap talaga. Kaya now we're, sabi namin kapag talagang okay, nabubuelo kami, let's think of some like small business na, alam mo yun, at least meron kaming way to keep our minds busy. Yeah, sobrang boring. And then make, parang makapag-save kami ng konting money then and magbenta kami ng mga placenta shake sa ano. Yeah, mahirap talaga. Just like everyone else, iba yung anxiety. Yeah, nakakatakot kasi ang dami nagsasabi na if magkaroon ng vaccine, baka 1 year pa to. So, di ba? Hindi natin alam. So, it's the only ways to adapt to the new normal na nangyayari now. Kaya, yun lang talaga. Sobrang parang tumingin ka lagi sa positive. Medyo Nakaka-depress, to be honest. Well, that's why I feel like malaking tulong yung Wi-Fi kasi 'di ba nakakapag-usap tayo kahit papaano hindi naman tayo just to feel that you're not alone. Sakit siguro pag walang internet, sobrang sakit. Yun yung mahirap pag wala. Imagine kung 90s. It's too much. As in, nawalan kami ng internet for a few days, 'di ba dapat natuloy yung nawalan kami ng araw. As in, nakakabaliw. Anong gagawin natin? Walang internet. Hindi pwede to. Grabe, no? Iba. Kakaiba yung dependency. Dapat kami pe-play. Ikaw, Max, wala kang mga postpartum naman. Hindi mo naman Meron akong postpartum. Feeling ko, hindi ko alam kung postpartum siya or just like, I guess that's postpartum kasi iba yung yung feeling of, I mean, nakaka-drain sobra na magpadete. Nakaka-drain na maging nanay. I mean, sa newborn infant. You know, and naninibago ako sa challenge. And also during a pandemic pa, hindi kami nakakalabas, di ba? So all those factors, nakaka-depress. So yeah, minsan may mga times na umiiyak ako, naawa ko sa sarili ko, kahit hindi naman dapat, but hindi talaga. Umiiyak siya sa labas, tapos nakatingin sa bintana ng ulan. Music video. Eksena na. Like ko naman sinasabi sa kanya. Like sinasabi sa kanya. Aso namin yun eh. Yung aso namin na nabuti. Ayun na nanganak. Yun yung ginagawa niya. Siguro sa lahat ng moms, bigyan talaga ng leeway itong grabe itong panahon na to. To grabe. Be depressed. Grabe. Pwede yung tumitig sa bintana habang bumabag yun ng ilang oras kung ilang mo gusto ko sa matawa ka na lang. Ganon, Pancho. Paano? Pag ganon si Max, how do you make her feel better? I try my best na itago si baby sa kanya. Hindi, tinatry ko na intindihin talaga. Kailangan maging understanding na ano ba yung ulan na yan, makawala din yan. No, pero ito naman, malakas naman siya. Sobrang lakas niya. Ayaw mo sa ulan. May problema pa tayo, Max, sa ulan. May problema tayo. Linawin mo na. Yung aso namin yung may problema. Kasi umiiyak ka na, tapos umuulan pa sa labas. Parang lalong grabe yung senan daw. Namiss ko umarte. Yun lang yun. Wala akong outlet. Then we make sure na parang massage ko siya or let's parang mag-date kami, wala muna si baby. Siguro kailangan talaga ng mga parents yun na meron time pa rin sa kanilang dalawa na silang dalawa lang. May alone time kahit 2 hours in a day na kakain lang silang dalawa, walang nakalatch sa kanya. Walang bintana na malapit sa kanya. Para bintana na. Or sige, mag-workout ka. Sinasabi niya minsan, sige, physically din, nakaka-drain na lagi ka nakaupo, di ba, naka-hunch na, nagpo-breastfeed pa. Ang sakit sa katawan. Kasi hindi pa tayo nakakalabas. So, wala, nakakulong lang ako sa kwarto kong araw. Nag-workout ka na? Yes, kasi inokaya ng midwife ko. But light exercises lang. Hindi mabigat yung weights. As in, very minimal moves lang. Good. Huwag kumakain ng brown. Workout habang kumakain. Sabi siya. Okay, kumusta kayo dalawa? Ilang taon na kayong kasal? Tama ba ako? 3 years na? 3 years. Tapos kami, alam mo, pinag-usapan namin dalawa. 8 years na kami. 8 years together, 3 years marriage. Parang almost a decade na. No. 8 years total. 5 years tayo. 3 years. 8 years together. 8 years together. Yeah. 8 years. 2000. Sige ate, gawin mo yung ano. Balikan ko ulit. Miss Rose, gawin mo yung kailan yung birthday ni Kuya Perry? Ayan yan. Teka lang. 40. Nakamoment mo lang. Ayan. Ilan taon na ba si Kuya Perry? Ilang buwan na kayo noon? 47 siya this year. This year. So, seven years lang ba? I guess we've been married 2 years. 2.5. Ano? 2 years married. Hindi kasi yung kasal namin, that was the end of the year na. Kailan ba yun? 2017? Ah, yeah. 2017. So, it's 2020 na. Anyway, so, yan. Yeah, anyway, siguro nagkataka ka anong connection ng birthday ni Perry na 40th birthday. You were there ba? Anong 40th na? Parang na eh. Parang. Yung 40th na yan, ako yung dalawang yan. Sige, ate. Kwento mo. Yeah, ito yung solution. Kaya si Pancho, crush niya talaga si Max. Then, siyempre, party-party and all. Aba, hindi naghihiwalay. At siyempre, medyo mga nakainom inom dahil party-party nga. So, parang ako naman, bantay sarado. Parang na-stress ako. Parang ako, so, parang di ba iwan ni Pancho si Max? Parang, iyahatin. Baka mamaya kung saan dalhin or something. So, kami naman, Terry, Paolo, parang, ay, tinan nyo nga si Pancho at saka si Max. So, parang, baka mamaya kung saan dalhin si Max. Max, umuwi ka na. Patid ka na. Ganyan-ganyan na. Without us knowing, ba sila na pala noon? Super bantay kami. Sabay kami pumunta sa party ata, diba? Tama ba? Sabay kami pumunta sa party. So, diba, on the way na kami, pauwi, hatid niya ako pauwi, diba? Si LJ tumatawag sa akin, "Nasaan ka?" Kagin mo yun! Bumaba ka! Gotcha ngayon! Alam niyo, gusto ko na rin umuwi nung time na yun. Kasi ako hindi pala ako umiinom talaga. So parang ako yung hindi talaga umiinom doon. So wala na, baka kami wala na sa ano. Gusto ko na umuwi, hindi ako makauwi. Kasi iniisip ko, walang bantay. Baka lang. Very ate. Stress ka doon. 7 years later. Yun lang. So for like 7 years of being together and more than 2 years of marriage life, kumusta kayo? Ano yung, may mga ano ba? May mga, siyempre may mga misunderstanding ba? May mga time ba na parang gusto mo lang gumive up? May moment ba na parang ayoko na? Iwalay na tayo? May mga... Well, naman, I think hindi maiwasan yon pag sobrang tagal na, di ba? Well, I don't know. I am not speaking for other people. Sa amin naman. We try to argue, kung mag-argue man or fight, parang fight towards peace, hindi fight towards... alam mo yun, war. Kung mag-argue, mag-communicate kami. Ang goal namin is maging maayos. Oh, yeah. Yeah, yun lang. Hindi mo awala. Wala pa yung moment na parang, ako na, give up na ako, hiwalay na, parang ganyan. Wala naman. Hindi pa naman, wala pa naman gano'n. Depende pagdating ng ano. Just kidding. I mean, parang hindi kipag-closing. May mga times na mahirap, di ba? But then, like, napapag-usapan, I guess. Yeah, I guess. Well, kasi parang, if you think of, parang lahat naman ganun eh. Parang walang perfect marriage siguro para sa akin. So, yun lang talaga, makapag-usap kami and maayos namin. Lalo na ngayon, may baby na kami. So, it's a different level o different ano na namin dalawa. Milestone sa amin dalawa. So, kung tayo pang arguments for sure na darating in the future. So, nasa amin dalawa para namin na-handle it as husband and wife, as a family. Yeah. Diba? Mm-hmm. Ano yung misunderstanding nyo lagi? Kumbaga sa mag-asawa, di ba may ganon? Yung parang ito talaga yung parang laging issue nyo. Siguro opposites kami. Like, iba kami sa lahat. I mean, marami kaming, differences. Decision-making. So, maybe, iba lang yung perspective namin sa maraming bagay. Mm-hmm. So, dun kami nagka-clash. Dun dumarating yung misunderstanding. Mm-hmm. Diba? Kasi, oo, iba lang. Pero we make it to a point na mag-meet kami halfway, neutral ground. Lalo yung At madami in terms of dito sa household, yung mga kailangan ayusin, ganyan-ganyan, gusto ko ganito, gusto ko ganyan. So, kailangan mag-meet kami maayos. Pero hindi naman siya, healthy argument naman sa lahat. Pati yung even tong panganganak niya, parang we argue about na, sure ka, homebird tayo, ayaw mo sa hospital. Yung mga ganong, alam mo yun. Kasi mahirap talaga eh, walang anesthesia, and then, pero sinabi niya sa akin na parang, because of the pandemic, mas ang daming merong patients na coronavirus sa mga hospital na mas risky to have the delivery there. So, mga ganun. I mean, it's a... At the end of the day, wala naman relationship na perfect, diba? So, tinatry lang namin yung best namin as of now, diba? I mean, so far. Selosan, hindi naging issue. Walang selosan sa inyong dalawa. Walang selosan. Hindi kami nakakalabas eh, so walang... Walang pwedeng pagselosan. Advantage pala yun ng ano, ng pandemic, no? Siguro dahil sa pandemic, nakakasawa na yung pinagsasawa na namin yung I mean, anong tawag? Nagsiselos ako sa kanya kasi lagi siya nasa bintana, Tsaka nakakasawa na yung mukha niya, di ba? Nakakasawa na yung mukha. Sige, lumabas ka, muna. Lagi siya nakasilip sa bintana, hintayin niya, ay, maaraw ngayon, ayoko, bukas. Eh, baka tumitig siya ngayon, medyo gloomy eh. Ang babae sa bintana ang maging comeback. Ang babae. Grabe ka, walang ganong eksena. May storyline na siya. Oo. Aso namin yun. Totoo. Yung aso namin nakatitig lagi sa bintana pag umuulan. So, kumagawa siya ng kwento. Baka mamaya yun yung gawin nilang headline nito. Bigla ako pala yun eh. Ang babae nakatitig sa bintana. Kaya, binigyan mo na ng headline ng pep. Okay na. Kumagano yung mga bamboo trees tapos umuulan ng malakas. Niiyak sa abang-awag si baby. Nangyari dito. Namimiss na talaga yung pag-aaral. Anyway, ito mga last few questions na to kasi baka si Sky ay kailangan lang. Baka inaantok na kayo. Anyway, bilang siyempre starting a family talaga kayo ngayon, baby pa si Sky. Ano yung paglaki niya, kung mababasa niya to, mapapanood niya, ano yung message niyo sa kanya? Ano yung pangarap niyo para sa kanya? At pangarap niyo sa inyong small family pa? Yun lang, maging loving ka as your mom loved you. Of course, kailangan niyang ma-witness kung gaano siya ka-love ng parents niya and ipapasa niya yun sa generation niya. Yun lang naman sa amin is to, like ko sinasabi na masurpass kami ng mga anak namin. But, yun nga yung goal mo eh, na maging better version ka ng baby mo eh. Like, kung paano namin pinakita yung love sa kanya, kay Sky, kung sana mas small pa sa family niya. Alam mo yun? And then, so forth and so on. Diba? Yeah, that's... Yung love talaga, yung God's grace and love na para magawa ni Max yun. The whole process, the delivery. It's... Sana... Kaya nga sobrang iba yung generation ngayon. Yun din yung advantage na mapapanood ni Sky yun malamang search siya lang sa YouTube kung ano yung... Di ba? Paglaki niya, then makikita niya kung ano nangyari, kung paano siya pinanganak. And he's gonna be inspired and motivated to share that love sa, family niya. Yeah. Ikaw. Yan, nagagawin namin ang lahat para sa kanya, para maging good parents sa kanya, para maging proud siya sa amin, para maging proud siya of his parents, di ba? So, yun talaga yung priority namin is Sky. Doon kami na-exit ngayon eh. Kasi pwede namin parang turuan namin siya, parang mag-tutor kami, turuan namin siya sa school. Diba? It's ang dami pang stages eh. So exciting. Yeah. Ligo kami sa ulan. Baka nanay niya yun. Pag ulan. Ulan? Puro ulan. Tapos mamaya magkita ko siya yung nakatitig sa bintana. Ligo sa ulan. Oh my gosh. May tanong ka pa, Rose? Although, syempre, medyo obvious naman kung ito lang, medyo obvious naman kung saan galing yung name ni Sky o ni Baby Sky. Pero, ano nga talaga? Ba't kayo nag-come up dito sa pangalan niya na to? Sky Anakin, tama ba? Anakin, tama. Kasi sobrang fan ako ng Star Wars. Gusto ko si Anakin. Gusto ko talaga pangalan niya, Anakin. So, joke kami. Sabi, ba di na lang natin gawing Anakin Skywalker? Sabi niya, grabe naman yun. Sobrang, pero narinig niya yung Sky. Sabi, gusto ko yung Sky. So, parang ako, oh. Pero ang gagawin niya ng twist, yung Sky with E. Parang, okay, sige. Habang tumatagal, wala nang Anakin to ah. Wala nang Anakin. So parang lagi siya nakatingin. Ako, kasi nakikita niya ako nasa bintana. Oh my God! Umiiyak. Sabi niya, sige, balik natin yung Anakin. Ako palang nasa bintana, nagtatampo. Kasi tinanggal ni Anakin eh. Gusto ko yung Anakin eh. And then eventually sabi niya, okay, sige, gawin nating Sky Anakin. So naging Sky Anakin siya. Naging mas perfect patuloy. Para happy kaming dalawa. Yeah. So, kasi sabi ko, ano ba yung meaning ng Anakin? Yung Anakin, it means warrior, according kay George Lucas, na creator ng Star Wars, di ba? But then, ayoko nakakabit yun lagi sa pangalan niya, Star Wars, di ba? So, Sky, kasi sinong gumawa ng Sky, di ba? Si God. So, parang mas may meaning yung pangalan na yun. Or, para sa akin, kesa Anakin. Kaya ginawa namin Sky Anakin. Yeah. Enjoy it. Kaya, grabing argument yun. Matinding argument yun. Yun yung isa sa mga pinag-away na. Yeah. Daming mga time nasa bintana na lang kaming dalawa. Anong pasta nyo mo? Grabe sila. Yeah, but... Pero pa, Rose, may tanong ka pa. Meron ka pang pahawak. Ay, actually, ano, but this is nothing. Ako okay na. This is nothing to do with, ano ha, quick lang na question ha. Dream project ninyong dalawa. Ikaw, anong dream project? New action, di ba ikaw? Action or parang something Marvel, like Marvel. Oh, sci-fi, but gusto ko mga sundalo na hardcore. Eh, talagang intense action. Like, okay. As in, but tayong dalawa more on niya, sci-fi, no? Well, ako hindi sci-fi. No? Alien type. Ah, hindi talaga. Magkaiba. Ah, minsan pa pala akong gusto ng dream. Gusto ko timepiece. Gusto ko ganun. Time traveling. Yeah. Si Max. Ako like, gusto ko lang gumawa ng mga substantial. Substantial talaga. But I bet movies na may parang substance. So it doesn't really matter. Eh, siguro hindi sci-fi. More on something, mas may political, yeah. Either political or could be... Oh, that's nice. Basta iba yung impact. Kahit maliit lang yung role ko. But movies talaga. Actually, dun siya galing, no? Yung roles ko are movies. Citizen Jake and Rainbow Sunset. May controversial. Yeah. Yeah, controversial movies. Better, good, ano. How were you discovered na ulit, ano, Max? Paano ka na ulit na-discovered? Sa bintana. Sa bintana. No, kasi dati nagmo-model ako for print. And then, well, actually, that's not how I started sa showbiz. Basta, I was in a mall and I walked on set. And then, I didn't know it was a set pala. Hinabol ako ng manager and then, dinala niya ako sa kabilang network. And doon ako nag-start. Yeah. Si Pancho. Wala na. Ako, bata pa lang ako, pinupush na ako. Pero sabi ng mom ko, tapusin mo muna yung school mo. And then, so I ended up taking up nursing. Then nangyari yung recession sa States. Dun yung goal ko eh. Cousins ko, nandun yung mga cousins ko. Nag-recess para, oh sige, since nandito ka muna, kasi nag-OJT ka sa mga hospital na you're not learning anything, you wanna na parang mag-try kang mag-acting and ganyan, kung magugustuhan mo, bigyan namin ng parang na-role na, alam mo yun, magugustuhan mo. So, nag-start ako sa Amaya, sci-fi, ganyan, may pagka-action din, sword fighting, parang okay, sige. And then eventually, nag-workshop na ako and nakilala ko na siya. And then, last night, sa follow-up lang dun sa light workout mo, Max, is it every day or every... No. I wish. Kung kaya lang, I would gagawin ko sana every day. But no, siguro once every 4 days. Mga ganon. Kasi let's not say it's workout. But I want to specify. Yeah, kasi, I mean, may mga nag-comment sa it's not, yeah, like stretching all. But stretching. The reason why I do it, it's not because like, atat na akong magpapayat. or maging sexy or whatever. No, ginagawa ko siya kasi masakit yung likod ko, masakit yung katawan ko. Parang kakaupo, sobrang sore na. So, kailangan, I mean, malaking tulong siya for my mental health also. Kasi, di ba, pag na, after workout, like, you feel the endorphins, you feel lighter, and I need to be in the right state of mind para sa anak ko. Kaya ako nagpo-workout as early as now. But you gain weight ba? Parang hindi naman. During pregnancy, I gained 30 pounds. But so far, after ako nanganak, I'm not sure. Hindi ako nagwa-weigh eh. So, okay. I'm not sure how much I lost. But yun lang. Gusto ko lang i-specify yun sa mga moms na iniisip na like at akong magpapayat. Hindi naman. Kasi wala naman akong trabaho. So, it's not really about that. It's more for my physical, my whole well-being and physical health talaga. Okay, I'm okay na. Thank you so much. Thank you, Miss Karen. At salamat sa mga story ideas ni Pancho. Okay, thank you, Pancho. Thank you. Thank you. Ingat kayo. God bless you guys. Ingat. God bless. See you soon. Okay, see you soon. Bye. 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 Bye.